Nay, may sasabihin po sana kami sa inyo ni Brian. Ano yan, anak? Nay, buntis po ako. Ano? Buntis ka na? Opo, Nay. Paano na pag-aaral mo? Makakapagtapos ka pa ba? Paano na yung mga pangarap ko sa'yo, anak? Mabibigo na naman ba ako? Anak, ilang buwan na lang, makakapagtapos ka na sa pag-aaral. Oo nga, Nay. Ang bilis ng panahon, parang kailan lang. Maraming salamat, Nay, sa lahat ng pagsasakripisyo niyo sa akin. Tungkulin ko at responsibilidad ko ang pag-aaralin at palakihin ka, anak. Kahit mag-isa lang po kayo, naitaguyod niyo po lahat ng pangangailangan ko. Alam mo ba, napangarap ko din noon na makapagtapos ng pag-aaral? Ano pong nangyari, Nay? Diba ang sabi niyo, nag-aral din po kayo? Oo, anak. Nasira yung pangarap kong yon dahil sa'yo. Oh, bakit po, Nay? Dahil maaga kang binigay sa akin ng Diyos, anak. Nabuntis ako habang nag-aaral. Kaya hindi na ako nakapagtuloy at nakapagtapos ng pag-aaral. Bakit ngayon niyo lang po sinabi sa akin to, Nay? Dahil malaki ka na at kaya mo na magdesisyon para sa sarili mo. Gawin mo kung ano inakala mong tama at maging responsable ka sa lahat ng iyong gagawin. Opo, Nay. Nay, maitatanong lang po sana ako sa inyo. Ano yan, anak? Pwede ko po bang malaman kung sino ang tatay ko? At ano pong nangyari sa inyo? Kaklase ko siya noon. Nagkaroon siya ng problema sa pamilya. Kaya iniwan niya ako. Nalaman po ba niya na buntis po kayo noon, Nay? Oo. Pero mas pinili niya ang pamilya niya kaysa sa akin. Hindi po pala siya responsableng lalaki, Nay. Hindi lahat ng lalaki, anak, pare-pareho. Kaya dapat kilalanin mo din mabuti. Di ba may kasintahan ka na, anak? Papuntahin mo siya dito. Tagal na nga po siya nagpapaalam na pumunta dito. Kaya lang, baka ayaw niyo po. Sige, sabihin mo pumunta siya dito nang makilala ko. Sige po, Nay. Sasabihan ko po. Nay! Mano po, Nay? Kawan ka ng Diyos, anak. Si Brian po pala, kasintahan ko. Mano po, tita? Kawaan ka ng Diyos. Kamusta po kayo? Ayos lang naman ako. Nagmerienda na ba kayo? Hindi pa nga po, Nay. Sige, bumili ka muna sa tindahan ng merienda nyo. Sige po, Nay. Kumakain ng tao ang nanay ko. Ano yung binulong ng anak ko sa'yo? Wala po, tita. Matagal na ba kayo magkakilala ng anak ko? Simula po nung magkolehiyo po kami, tita. Ilang taon na kayo magkasintahan? 2 taon na po, tita. Pero naging magkaibigan muna po kami. Alam mo naman siguro na walang nakagis ng ama si Myla. Opo, tita. Naikwento niya nga po lahat-lahat sa akin. At alam mong mahirap lang kami dahil mag-isa kong nagtataguyod sa kanya. Hindi rin naman po maaliwalas ang buhay namin, tita. Nairaraos lang din po namin ang pang-araw-araw. Kaya nagsusumikap din po ako makapagtapos. Kung balak mong saktan ng anak ko, mas mabuting iwan mo na lang siya dahil ayaw kong nakikita siyang nasasaktan. Hindi po mangyayari yun, tita. Dahil mahal na mahal ko po si Myla. Kasama na po siya sa mga pangarap ko. Mabuti naman kung ganon. Nay, ito na po yung merienda natin. Sige, maupo muna kayo at kukuha lang ako ng baso. Buti
naman hindi ka kinain ng nanay ko. Hindi naman. Ano ba yung binubulong mo, Myla? Wala, Nay. Sige, magmerienda muna kayo. Ay, siya nga po pala, tita. Mauuna na rin po ako. May pupuntahan pa po kasi ako eh. Sige, maraming salamat sa pagbisita. Sige po. Maraming salamat din po. Myla, mauna na ako. Sige, mag-iingat ka. Nay, kamusta naman yung pagkilatis niyo sa kasintahan ko? Sa palagay ko, mabuting tao siya, anak. Siyempre naman, Nay. Kakilala ko na siya ng lubusan. Pero sana, anak, magtapos ka muna ng pag-aaral mo. Oo naman, Nay. Malapit na yon. Ilang buwan na lang. Alam mo naman ngayon, ang pangarap ko ay makapagtapos ka at magkaroon ng maganda at masayang pamilya. Makakaasa po kayo, Nay. Pangako ko po yan. Hindi ko po kayo bibiguin sa mga pangarap niyo sa akin. Salamat, anak. Brian, sigurado ka na ba sa gagawin natin? Oo naman, Myla. Kailangan malaman na niya. Ano kaya kung ipagpaliban na muna natin? Mas magandang sa atin niya malaman, Myla. Kesa naman sa ibang tao. Kinakabahan kasi ako, Brian. Huwag ka mag-alala, Myla. Hindi kita iiwan. Salamat, Brian. Sige, tara na. Nay, mano po? Kawaan ka ng Diyos, anak. Ano po, tita? Kawaan ka ng Diyos. Nay, may sasabihin po sana kami sa inyo ni Brian. Ano yan, anak? Nay, buntis po ako. Ano? Buntis ka na? Opo, Nay. Paano na pag-aaral mo? Makakapagtapos ka pa ba? Paano na yung mga pangarap ko sa'yo, anak? Mabibigo na naman ba ako? Huwag po kayong mag-alala, tita. Sigurado pong makakapagtapos kami ni Myla. Pananagutan ko po si Myla. At pakakasalan ko po siya, tita. Totoo ba yan, anak? Opo, Nay. Napag-usapan na po namin ni Brian. Pangako ko po, tita. Hindi ko po iiwan si Myla. Ano ngayon ang balak nyo? Pag nakapagtapos po kami, tita, magpapakasal din po kami agad-agad. At maghahanap din po kami ng trabaho ni Brian. Dito rin kami titira, Nay. Kasama nyo. Hindi ka namin iiwan, Nay. Pangako. Sige, kayong bahala. Binigla nyo naman kasi ako. Salamat po, Nay. Pangako ko po sa inyo, tita, na magiging responsable po akong ama at asawa kay Myla at sa magiging anak po namin. Salamat naman kung ganon, Brian. Halika nga dito, anak. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko din po kayo, Nay.